но не со мной. Didn't even get to cross. Hello guys! This is Alvin J. Martinez Vlog. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, don't forget to like, share, and subscribe. Just hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga uploaded video. So ayun na nga guys, this is my third content about sa aking reaction video sa performance ni Miss Diana ANKUDINOVA RACHENKA. So samahan nyo ako guys para manotice nyo kung gaano siya kagaling. This is a really and high powerful voice na sobra-sobra talagang sikat siya ngayon. So, tara na guys, samahan nyo ko. Bye! Где-то там, за окном, ходит зима. Сеет снег, белый снег, ночью и днем. Не уснуть в доме.